DWILS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Piliin lagi ang tama. Ito ang madalas na tinuturo sa atin mula sa bahay hanggang sa eskwela. Lagi mong piliin kung ano ang tama kahit mahirap pa. Ikaw, paano kung hindi mo kayang mabuhay ng tama? Tama, kaya mo bang maging tama? Kaya mo bang mamuhay na puro tama ang ginagawa? Sa mundo kung saan ay napapaligiran na tayo ng tukso para gumawa ng kasamaan, kaya mo bang lumihis para pumunta sa direksyon ng tama? Totoong mahirap gumawa ng tama at puno ng moral, lalo na kung kinakailangan mong gumawa ng bagay na labag sa batas ng tama. Totoong kapag ikaw na ang nasa sitwasyon kung saan ay kailangan mong piliing iisang tabi ang pagiging tama dahil mas kailangan ang iyong sitwasyon na maging mali. Ang ating kwentong papakinggan ngayong araw ay kwento ng dalawang taong gumawa ng mali, hindi dahil gusto nila, kundi kailangan. Gumawa silang pareho ng mali para patuloy silang huminga at mabuhay. Alamin natin ang kwento ng mag-asawang Roslyn at Jimbo sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kapag kumakalam na ang sikmura, matatanggihan mo bang gumawa ng tama para may makain ka? Nakaharap ako noon sa kwardong salamin. Pinagmamasdan ko ang aking sarili. Kakatapos ko lang umiyak noon dahil hindi ko tanggap ang sitwasyon. Ang sitwasyon namin ng aking asawang si Jimbo. Pinagmasdan kong mabuti ang hindi maayos na kolorete ko sa mukha. Si Jimbo ang nagpahid noon sa akin dahil yun daw ang nakikita niyang nasa mukha ng mga kakilala niya. Wala akong alam sa pag-aayos noon, Papa Dudut. Hindi ako mahilig kailanman na paglaruan ang kolorete sa aking mukha. Ngayon lang dahil kailangan. Nang titigan ko ang aking refleksyon sa salamin ay muli na namang namuo ang mga luha sa aking naniningkit na mga mata. Napansin niyo ni Jimbo kaya naman agad nitong inabutan ng tissue para maagapan ang luhang gusto nang pumatak sa aking mga mata. Maubos na ang tissue na binili ni Jimbo. Halos maubos na rin ang aking kolorete sa mukha. Kaya naman nang matapos akong magpahid ng tissue sa mukha, agad dinampot ni Jimbo ang lipstick para ipahid muli sa aking labing nanginginig. Pinatahan ako ni Jimbo at kailangan na kasi niya yon na maglagay ng eyeshadow sa aking talukap. Hindi niya raw ito mailalagay ng maayos kung patuloy ako sa pagluha. Pinilit kong huwag umiyak. Pinilit kong isipin ang masasaya kong araw. Mga araw na wala pa ako sa sitwasyong yon. Yung mga araw na bata pa lamang ako at kasama pa ang mga magulang ko. Yung mga araw na ang tanging iniisip ko ay kung sino ang makakalaro ko kinabukasan. Hindi ang sitwasyon na yon. Hinding-hindi ang sitwasyon na yon. Minulat ko ang aking mga mata. Sa wakas ay hindi na ako tinablan ng luha. Pinagmasdan kong muli ang aking mukha. Napakapal ni Jimbo ang kolorete sa aking mukha. Hindi pantay-pantay ang mga kulay. Hindi nagmamatch ang mga pinaghalo-halo niyang kulay. Gusto ko namang umiyak dahil naaawa ko sa aking sarili dahil sa nakita kong itsura ko sa salamin. Pero nang napansin niyo ni Jimbo ay muli na naman niya akong pinatigil. Huwag daw akong iiyak, huwag na huwag. Jimbo, parang di ko kayang ituloy ito. Roslyn naman, andito na tayo eh. Baka may iba pang paraan.
Ibang paraan para mabuhay? Oo, alam kong meron pang… Wala nang ibang paraan. Hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral. Marunong lang tayong bumasa at sumulat. Alam nating di sapat yun para tanggapin tayong pareho sa mga trabahong gusto natin. Baka naman kailangan lang nating sumugal sa buhay. At sumusugal naman tayo ah. Pero sa ganitong paraan, sa paraang… Pagbebenta ng katawan? Pamumokpok? Pakikipagsiping sa iba't ibang lalaki, bata man o may edad? Ay, ito lang ang alam nating paraan. Dito lang tayo pwedeng mabuhay. Dito lang ang alam kong paraan para mabuhay tayo. Hindi ko kaya kung ganito lang ang gagawin natin. Ayokong masanay na kung sino-sinong lalaki ang gumagalaw sa katawan ko. Ayokong kung kani-kaninong lalaki ang matitikman kong laway gabi-gabi. Ayokong masanay na kamuhian ang katawan ko dahil kung sino-sinong lalaki ang humahawak dito. Ayokong masanay na isang araw di ko na kayang sumiping sa'yo dahil diring-diri na ako sa sarili ko. Sa tingin mo ba ako gusto ko to? Akala mo ba sa tuwing pinipikit ko ang mga mata ko, sa tuwing iniisip ko na may kasiping kang ibang lalaki natutuwa ako? Hindi. Hindi kahit kailan. Pero kailangan nating gawin to. Hindi dahil gusto natin kundi dahil kailangan natin. Jimbo! Kailangan natin bayaran ng upa natin sa bahay. Kailangan natin magbayad ng kuryente at tubig. Kailangan natin makabili ng pagkain. Kailangan nating mabuhay, Roslyn. Kailangan natin. Wala na ba talaga tayong ibang paraan para mabuhay? Alam kong meron pa. Pwede tayong bumalik sa mga dati nating trabaho. Baka tanggapin nila uli tayo at… Hindi na nila tayo tatanggapin, di ba? Dahil sabi nga nila, bobo tayo. Na wala tayong alam. Ang hirap daw umintindi ng utak natin. Mas maliit pa raw sa butil ng bigas sa mga kokote natin. Ay, oo. Meron pa naman tayong pwedeng trabaho mapasukan pero di pa ngayon. Kailangan muna nating mahasa at maging matapang. Sa ngayon, ganito muna. Maging isang babaeng bayaran ka at… Ikaw naman ang bubugaw sa babaeng bayaran na tulad ko. Ay… Suotin mo na tong high heels mo. Tara na. Para makakuha ka ng una mong customer. Dieciocho lamang kaming pareho ni Jimbo noon nang pasukin namin ang mundo ng pagpo-prostitute. Naaalala ko pa ang kaba at diri sa aking katawan nang tikman ako ng unang customer ko na halos mas matanda pa sa tatay ko. Unang kita ko 1,000. Pareho na kaming masaya noon ni Jimbo dahil sa wakas ay nairaos na namin ang gabing yon. Kumain pa kami noon ng pare sa gilid ng motel kung saan ko nakasiping ang unang customer ko. Pareho kaming gutom na gutom noon ni Jimbo. Buong magdamag kaming hindi kumain dahil sa kaba sa unang gabi ng aking pagpoprosti. Habang kumakain nga ay pinakwento pa sa akin ni Jimbo kung ano ang ginawa ng customer sa akin. Panay lang ang tango nito sa aking mga sinasabi. Kunwari ay masaya siya dahil nairaos ko ang gabing yon. Pero kitang kita naman na nasaktan siya dahil may ibang lalaking nakagalaw sa akin bukod sa kanya. High school pa lamang kami ni Jimbo nang nagkakilala kami. Pareho kaming nasa mababang section noon dahil sabi ng mga teacher namin ay may kahinaan ng ulo namin. Magkatabi kami noon sa klase. Parehas kaming nasa harapan. Bukod kasi sa kailangan naming matutukan ng aming advisor ay pareho rin kaming maliit. Kaya nga tampulang kami ng tukso dati. Bagay daw kami mga kinulang sa height. Mula noon ay lagi na kaming magkasama. Wala rin kasing ibang gusto makipagkaibigan sa amin. Ayos lang naman yon, masaya naman kaming pareho na kami lang. Nagkagustuhan kami at sa huli ay naging kami na. Masayang masaya ako noon sa piling niya at ganon din siya. Wala na kaming pakialam sa iba. Basta't magkasama kaming dalawa. 1 buwan bago ang graduation namin, kapwa kami 16. Bigla naming naisip na magtanan na lamang. Mula kasi noong nalaman ng mga magulang namin na magkarelasyon kami ay naging tutol na sila. Naging tutol sila hindi dahil sa mga bata pa kami,
kundi dahil iniisip nilang dahil parehong mahina ang aming mga kokote ay hindi kami mabubuhay pareho kung kami ang magkatuluyan. Gusto naming patunayan na mali sila. Kaya namin nagawang magtanan. Lumayo kami sa aming maliit na lugar. Pinili naming magsama sa isang maliit na kwarto na inuupahan naming pareho. Sa papag kami natutulog noon. Wala rin kaming mesa. Tanging mga gamit lang na nadala at nakuha namin mula sa aming mga bahay ay banig, takore, kaldero, 2 kutsara, 2 plato, 2 baso at mga damit namin. Mahirap na magsimula sa ganitong sitwasyon. Pero lahat ay kakayanin namin basta't magkasama kami ni Jimbo. Hindi na kami hinanapan ng aming mga magulang. Wala naman talaga silang pakialam sa amin. Ayos lang naging barker ng tricycle si Jimbo. Ako naman ay tagabantay ng isang tindahan malapit sa bus terminal. Parehong maliit ang kita at kadalasan ay kulang pa. Pero pareho naming kinaya noon dahil wala namang kaming ibang choice. Nagdalawang trabaho si Jimbo. Bukod sa kanyang pagiging barker, naging taga-deliver din ito sa isang laundry shop. Napakasipag ni Jimbo. Kaya naman kahit mahirap noon ay pinilit ko itong kayanin at ang importante, kami ang magkapiling. Gising ka pa ba? Sa tigas ng papag natin, sa tingin mo makakatulog ako agad? Alam mo, yung ganyang mga biro mo, minsan naiisip ko parang ayaw mo na sa sitwasyon natin. Ayoko nga tong sitwasyon natin. Yun naman pala eh. Kung ayaw mo tong sitwasyon natin, edi iwan mo na ako. Oh, tingnan mo tong babaeng to. Nagtampo agad. Di mo pa kasi ako pinapatapos, nagagalit ka na agad. Bakit? Ano ba kasing idadagdag mo ron? Ayoko tong sitwasyon natin. Pero hindi ibig sabihin aayawan na kita. Hindi ibig sabihin, hindi ko na to kakayanin pa. O ano nga? Kakayanin ko to ngayon para sa atin. At kakayanin ko pa sa mga susunod para makaalis na tayo sa pangit na sitwasyon na to. Alam ko namang ayaw mo rin to eh. Talaga? Sino bang gustong matulog na banigang kama? Sino bang gustong matulog na bagang unan? At basang tuwalya ang kumot. Sino bang gustong tumira sa maliit na kwarto na to na talo pa ang kwadra ng baboy sa liit? Tapos, oras-oras naaamoy natin yung kanal dyan sa labas dahil puro butas ang bintana at ibang parte ng bahay na to. Alam ko, minsan sinubukan tayong nakawan eh. Pero umuwi silang dismayado. Paano ba naman kasi? Takuri lang ang kayamanan natin. Isama mo pa yung kaldero natin, uy. Ay, sino ba naman kasing may gustong matulog na lang kapag kumakalam na ang sikmura? Walang kahit sinong gustong matulog na natatakam sa pagkaing nadaanan kanina. Walang gustong mamuhay ng ganito kahirap. Isang kahig, isang tuka. Hindi forever ganito ang buhay natin. Aahon tayo. Pero hiling ko lang sana sa'yo na sa ngayon, Ano yon? kung pwedeng wag kang maubusan sa akin ng pasensya habang sinusubukan kong iahon tayo sa hirap. Sabay nating iaahon ng sarili natin sa hirap. Hindi naging madali ang buhay namin noon. Lagi kaming kapos at halos lahat ng kinikita namin ay napupunta lang sa bayad sa bahay. Kahit ako ay nagdalawang trabaho na rin. Tuwing araw ng Sabado at Linggo, imbes na day off ko ay nagbabantay ako ng 2 bata sa kapitbahay namin. Habang nasa trabaho ang mga magulang nila ay ako ang nagiging yaya nila. Wala na nga kaming oras noon ni Jimbo para magkasama. Puro kami trabaho noon dahil kailangan naming mabuhay. Pangako na lang namin sa isa't isa na balang araw ay magiging ayos din ang lahat. Sinubukan naman naming maging positibo sa araw-araw pero parang hindi na kami natapos sa pagsubok at paghihirap. Mabilis na lumipas ang mga araw. Pareho na kaming nadagdagan ng 2 taon sa edad namin.
Akala namin noon ay magiging maayos na ang lahat pero hindi pa pala. Isang araw ay natanggal ako sa trabaho dahil may gustong ipalit sa akin na mas mabilis daw gumalaw at mag-isip. Wala akong nagawa noon kundi ang umalis. Si Jimbo naman makalipas lamang ng isang buwan after kong matanggal sa trabaho. Siya naman ang sumunod. Hindi na raw kailangan ng barker ng mga nagtatricycle. Tapos sumunod naman ay tinanggal siyang taga-deliver sa laundry shop. Lampa daw kasi ito at mahinang maka-pick up ng utos. Naisip namin noon na paano na kami. Mabubuhay pa ba kami? At dahil nga sa pareho kami noon na nawalan ng trabaho, ay pareho kaming nag-iisip ng hindi magandang trabaho na pwedeng pasukin. Naisip namin maging snatcher, scammer o kaya ay akyat bahay. Papadudot sobrang naging desperado na kami, may mailagay lang kaming pagkain sa sikmura namin. Hindi po kami masamang mga tao pero sa panahon kasi ng pangangailangan, kahit sino naman ay makakaisip ng ganito. Nilista namin lahat ng pwedeng pasuking trabaho. Yung mga trabahong pasok sa realidad naming pareho. Pwedeng tagahugas ng plato, serbidor o sa karinderya o kaya ay tagabuhat ng paninda sa talipapa. Yan po ang naisip namin noon ni Jimbo. Hanggang sa bigla akong natahimik nang sabihin ni Jimbo na gusto niyang maging prostitute ako. Maging isang pokpok daw, papadudot. Hindi ko pa alam ang sasabihin noon. Pero sinubukan niya akong kumbinsihin na ito ang pinakamadaling paraan para magkapera. Wala daw kaming maagrabyadong ibang tao hindi tulad ng iniisip naming pagnanakaw. Hindi naman ako direktang pumayag sa suhestyon ni Jimbo na maging babaeng bayaran ako. Alam ko din na naramdaman niya na hindi ako payag. Kaya naman sa mga sumunod na gabi ay tumambay kami noong pareho sa mga lugar kung saan ay laganap ang pagbebenta ng katawan. Iba't ibang mga klase ng mga babaeng prostitute ang nakita namin noon. Mga bata at may edad. Makakapal ang makeup at yung iba ay mapuputla. Maiiksi at makikinang ang kanilang suot. Ang mga kuko, kahit na madilim, alam mong matingkad na kulay ang ginamit. Magkakaiba man sila pero iisa ang trabaho nila. Mga prostitute, mga babaeng ginagamit ang katawan para magkapera at yun ang gustong gawin ni Jimbo sa akin. Ilang gabi kaming pabalik-balik noon para obserbahan kung ano ang ginagawa nila. Bukod sa mga prosti, may mga kasama rin sila. Yun yung mga bugaw nila. Sila raw madalas ang nangungumbinse sa mga dumaraang lalaki na patulan ang prosti na hawak nila. Kung ano-anong klasing pagbebenta ang ginagawa nila. May kama at mabayaran lang ang mga babaeng ito. Sa gabi-gabing pag-oobserba namin ni Jimbo ay nakita namin kung gaano karaming mga lalaki ang naghahanap ng panandaliang aliw sa piling ng mga prosti na ito. Tama nga si Jimbo. Hanggat may mga lalaking ganito, kikita lahat ng prosti sa paligid naming yon. Payag ka na ha? Oo, pero… Dapat oo lang ang sagot, wala nang pero. Masisisi mo ba ako kung matakot ako? Alam ko naman yan. Kaya nga sasamahan kita eh. Sasamahan mo ko habang binibenta mo ko, syempre. Pero kapag nasa motel na ba, sasama ka pa rin hanggang kwarto? Syempre hindi na no. Kaya nga ako natatakot kasi wala ka na nun eh. Pwede naman akong sumama sa motel. Kaya lang hanggang sa baba lang ako. Hihintayin ko kayo hanggang matapos. 3 oras lang naman kayo eh. Pero paano kung gusto niyang mas mahaba pa ang oras kaysa ron? Oh, edi padadagdag tayo ng bahid sa kanya. Kumbaga, OT mo yun. Ito naman ginagawa mong biro ang lahat. Kung hindi ako magbibiro, baka maiyak lang ako. Ayaw mo ba tong gagawin natin? Pwede pa naman tayong umatras kung sakali. Wala na nga atras, andito na tayo eh. Ituloy na natin. Kakayanin ba natin? Hindi ko alam.
Kailangan nating masubukan para malaman natin. Hanggang kailan natin gagawin to? Mag-iipon lang tayo. Pagkatapos nun, pwede tayong gumawa ng sarili nating tindahan. Kahit maliit lang. Tapos baka makabili rin ako ng motor. Gawin nating tricycle. Eh di may kabuhayan na tayo. Tapos titigil na ako sa pamumukpok? Hindi na kita papayagang bumalik pa sa pagiging pokpok. Ay, ilang taon kaya natin to gagawin? Saka paano kung mabuntis ako? Mga hanggang anong oras lang ako magpo-prosty at… Yang mga tanong na yan, pwede pang masagot kapag tumagal na. Sa ngayon, maliliit na plano lang munang gawin natin ha. Tulad ng isusuot mong damit, yung makeup na gagamitin mo, kung itatali mo ba o ilulugay mo ang buhok mo. Mga ganyang plano lang muna. Wag muna yung mga sinabi mo. Kasi kahit ako, wala ako maisasagot pa dyan. Ayos ba? Ay, gusto ko pula. Pula ang ano? Pula ang mga idadamit ko pag nagsimula na tayo. Mas lumalabas ang kulay ko sa pula. Pati lipstick? Pati heels. Mahal kita. Mas mahal kita. Pinagpraktisan muna namin ng isang gabi. Tumambay kami kung saan nandoon ang mga posible kong makasama na prosti. Hindi pa ako nakakapagsuot ng mga plinano naming isuot ko dahil hindi pa kami nakakabili. Kailangan naming unahin kasi ang pagkain kesa sa mga yon. Ang sabi naman ni Jimbo, kung totoong hayok ang isang lalaki kahit anong suot ko ay kukunin niya ako. Pero hindi kasi ganoon ang nangyari, Papa Dudut. Nilamok lang kami sa kakahintay noon ng magiging customer ko pero wala eh. May mga dumadaan naman at tinitingnan ako. Yon ang masakit. Tinignan lang ako at base sa mukha nila ay mukhang hindi naman nila ako nagustuhan. Umuwi kaming pagod mula sa pagkakatayo ng ilang oras. Umuwi kaming walang bitbit kundi ang pabagsak naming mga balikat. Nga kami noon. Walang lalaking gustong ikama ako ng gabing yon. Bago matulog sinabi ko kay Jimbo na mangutang na lamang kami para makabili ng mga katulad na suot ng mga prosti na nakasama namin. Tumango siya at inaya na akong magpahinga na. Nangutang kami para ipangbili ng mga idadamit ko at makeup. Sa Divisoria kami namili dahil mura doon. Bumili lang kami ng 3 maiksi at hapit na bestida. Magkakaibang design pero lahat kulay pula. Gusto ko noon na mamukod tangi sa lahat ng mga kasabayan kong prosti. Sinisiguro ko noon na ako ang pipiliin ng mga magiging parokyano ko. Gusto ko noon na ako ang piliin at balik-balikan dahil ako yung maganda. Ako yung magaling. Isang mataas na ditakong na sapatos ang napili ko noon. Iingatan ko na lang para hindi masira. Yon ang sinabi ko kay Jimbo. Pati makeup doon na rin kami nakabili. Mga mumurahin lang. Kahit nakakatakot ipahid sa mukha ay sumugal pa rin kami. Yun lang naman kasi ang kaya ng perang hawak namin noon. Magiging maarte pa ba kami? O ayan, makeup lang pala ang kailangan eh. Ang bastos mo! Pero totoo nga, makeup lang talaga ang kailangan ko. Bebenta ka niyan mamayang gabi. Pipilahan na ba ako nito? Aba sa ganda mong yan, baka pati ako pumila. Pumila ka, pero magbabayad ka kung gusto mo kung matikman. So sa bawat tikim ko sa'yo, kailangan kitang bayaran? Pera-pera lang kasi yan. Ay! Ano ba? Halika nga dito. Ngiti dyan. Ay, namiss ko yung ganyan tawa mo. Di na ba ako tumatawa talaga? Mula nung pareho tayong nawala ng trabaho, wala na rin yung tawa mo eh. Masisisi mo ba ako? Kahit ikaw din naman. Tumatawa kaya ako, no? Tumatawa ka pero pilit. At least, sinusubukan kong maging masaya. Eh ang hirap naman kasing piliting maging masaya sa sitwasyon natin noon. Dati kasi yun. Ngayong may nahanap na tayong trabaho, di na tayo malulungkot. Bigla akong kinabahan. Oh, bakit naman? Paano kung di pa rin ako piliin ngayong gabi?
Eh di akong pipili sa'yo. Pero utang muna ang bayad ah. Ito talaga, nakakainis ka. Pero seryoso nga. Pilitin natin kayanin ngayong gabi ha? Pwede bang bukas na lang ng gabi? Oh, bakit? Gusto ko lang sana ngayon makasama ka bago ko ibenta ang katawan ko sa iba. Pinapalungkot mo ako sa sinasabi mo. Ito ang realidad natin, malungkot. Pero di naman ibig sabihin nun aatras na tayo sa mga pagsubok. Pasensya ka na kung umabot tayo sa ganito. Ay, ayoko nang marinig yan uli ha. Ayokong pagsisihan tong desisyon natin. Please. Punong-puno ng kaba ang dibdib ko nang sumapit ang gabi kung kailan may pumayag ng maikama ako. Kitang-kita ko noon na nabahala rin si Jimbo pero pinilit nitong magpakatatag para hindi rin ako panghinaan ng loob. Sumakay kami ng taxi noon kasama ang lalaking pumick up sa akin. Pumayag ang lalaking yon na sumama si Jimbo dahil akala nito ay kapatid ko lang siya. Isang kapatid na binubugaw ako. Sinabi ni Jimbo na kailangan ko ng kasabay pa uwi. Kaya naman hihintay na lang daw kami nito hanggang sa matapos kami. Pumayag muli ang lalaki. Basta hanggang sa labas lang siya ng motel. Pumayag din si Jimbo. Bago kami pumasok sa motel ay binalikan ko ng tingin si Jimbo. Nakita kong masama ang loob nito. Gusto ko nang umatras noon pero sumenya siya na pumasok na ako. Wala na akong nagawa at nang makapasok na kami ng kwarto doon na nagsimula ang pagiging prosti ko. Mula noong naging prosti ako, Papa Dudut, lagi na akong dinadalaw ng mga masasamang panaginip. Mga panaginip kung saan laman ito ang mga lalaking nakasama ko. Mula sa mga matatanda hanggang sa mga sadista. Oo, Papa Dudut, naranasan ko na magkaroon ng customer na mas naliligayahan habang sinasaktan ako. Isang bagay na hindi ko nasabi kay Jimbo. Tinago ko ang mga pasa at sugat. Ayokong isumbong ang mga ginawa sa akin habang nakakulong kami sa isang kwarto. Dahil kapag ginawa ko yun ay malamang ay papahintuin ako ni Jimbo sa trabahong ito. Paano na kami mabubuhay kung mangyayari yon? Ito ang paulit-ulit ko noon na iniisip sa tuwing dinadalaw ako ng masasamang panaginip. Lumipas ang mga araw. Nasanay na ako sa ganitong kalakaran namin ni Jimbo. Siya ang bugaw, ako naman ang pokpok. Malaki na rin ang naging kitaan namin noon. Kilala na rin ako. Isa na ako sa mga pinakamabentang prosti noon. Wala pa rin kaming naging ipon kahit sabihing naging malakas ako sa kalakarang ito. Paano ba naman kasi mas inuuna namin ang mga luho? Hindi nyo naman siguro kami masisisi kung ganito ang ginawa namin. Bumili kami ng TV, sofa, second hand na ref at iba pang gamit na wala kami ng panahong sobrang hirap namin. Sabi kasi namin malakas pa naman kami. Pareho lang kaming 25 anyos noon. Kaya kakayanin pa namin. Halos inaraw-araw din namin ng fast food. Nakabili na rin ako ng mga damit na gusto ko at hindi lang para sa trabaho ko. Ganon din si Jimbo. Kaya ayan, wala kaming naipon para sa plano naming tindahan o tricycle. Pero naisip namin na may iba pang araw para makapag-ipon. Ayos sana ang lahat, Papa Dudut. Pero isang araw ay nakatanggap kami ng balita. Buntis ako. Alam kong si Jimbo ang ama kahit naman kasi nagpapagalaw ako noon sa mga lalaki ay gumagamit naman kami ng proteksyon. Pero pag kami ni Jimbo ang nagsisiping ay hindi kami gumagamit noon. Plano naman naming magkaroon talaga ng anak pero hindi yon ang tamang panahon. Kalakasan pa kasi ng pagiging prosti ko noon, alangan namang tuloy pa rin ako sa pakikipagsiping sa ibang lalaki kahit bilog na ang tiyan ko, hindi ba? Sa kabukod doon, syempre wala pa kaming ipon noon.
ano ang ipangbubuhay namin, hindi ba? Sigurado ka ba talaga? Sigurado saan? Nabuntis ako o sa'yo ang dinadala ko? Sagutin mo pareho. Ay, oo, sigurado akong buntis ako at oo, ikaw ang ama ng dinadala ko. Oh, saan ka pupunta? Di pa tayo tapos mag-usap? Nakakainis lang kasi na pinagdududahan mo pang di sa'yo ang nasa tiyan ko. Samantalang ikaw lang naman ang pinapayagan kong sipingan ako nang walang kahit na anong proteksyon. Sorry, nabigla lang ako. Inatanong ko lang dahil syempre sa… Sa klase ng trabaho ko, no? Sa bagay, pwede naman kasing isa sa mga customer ko yung nakabuntis sa akin. Huwag ka namang sumagot ng ganyan. Hindi nakakatulong yan sa nangyayari sa atin ngayon. At di rin nakakatulong sa emosyon ko ang pagdududa mo sa pinagbubuntis ko. Kaya nga nagsasorry ako eh. Nabigla lang talaga ako. At ako ba, hindi? Sa tingin mo, gusto ko tong nangyari sa akin? Alam ko namang hindi. Wala sa plano itong nangyari. Ay, anong gagawin natin? Hindi ko alam. Ipapalaglag… Ang daming ibang plano, yan lang talaga ang naisip mo? Sarili mong anak to, Jimbo. Sorry. Tulungan mo rin kasi ako mag-isip ng gagawin. Hindi ko kayang ako lang ang nagpaplano. Dalawa tayo rito. Pwede ko namang ituloy to habang di pa halata ang tiyan ko. Mga hanggang ilang buwan. Depende. Kapag medyo lumaki na, ipapapatay ko na lang lagi ang ilaw para hindi halata ng customer ko. Eh kapag nahalata, Eh di sabihin busog lang ako. paano kung di maniwala? Di ko rin alam. Ang iniisip ko lang ngayon habang di pa malaki ang tiyan ko, sisikapin ko makapag-ipon tayo. Para kapag nakapanganak na ako, babalik uli ako. Pero syempre, hindi ka naman agad-agad makakabalik. Eh sino mag-aalaga sa baby natin? Hindi naman pwedeng ako lang. At paano na yon? Syempre kailangan kitang samahan para mabenta ka ng maayos at para safe ka. Eh ano ngang gagawin natin? Ay, hihinto ka sa pagpaprosti. At hahayaan nating mamatay tayong pamilya sa gutom, ganun ba? Ako ang papalit sa'yo. Ikaw ang magbubuntis para sa akin? Gandahan mo naman ang plano mo. Ako ang magiging prosti. Hindi ako nakaimik noon. Inisa-isa ni Jimbo ang plano niya. Habang maliit pa raw ang tiyan ko, ako raw ang magiging bugaw niya. Doon kami sa kabila. Doon siya magpuprosti sa mga bakla at matatandang babae. Tinatanong ko kung sigurado ba siya. Tumango lang siya kahit alanganin. Alam ko kung bakit, dahil hindi niya gusto ang plano naming yon, pero wala na kaming ibang choice, Papa Dudut. Kailangan naming mabuhay pareho. Kailangan naming isipin ang kapakanan ng aming magiging anak noon. Ilang ulit ko siyang tinanong noon kung siguradong sigurado na siya. Tango lang siya ng tango. Hinawakan ko noon ang kamay at sinabing kaya na ba niyang talikuran ang nakaraan niya. At naging sagot niya ay susubukan daw niya. Papadudot, malaki ang naging trauma noon ni Jimbo sa mga bakla. Minsan kasi ay ginawan siya ng masama ng isang baklang kaibigan ng nanay niya. Inabuso ito ng sexual noong minsang iniwan siya ng kanyang ina isang beses sa baklang yon. Tinakot siyang wag itong magsusumbong kundi ay sisingilin ito ang utang ng kanyang ina sa kanya. Natakot si Jimbo. Alam niya kasi noon na walang pera ang mga magulang niya. Ayaw niyang maging dahilan noon kung bakit mas lalo silang mabaon sa hirap. Kaya naman tinikom nito ang kanyang bibig. Hindi ito nagsumbong kahit hanggang lumaki ito at nagkaisip. Kaya naman malaki ang naging trauma at galit nito sa mga bakla, pero kailangan na niya itong harapin dahil eto na ang kabuhayan namin. Pwede ka pang umatras kung di mo kaya. Wala nang atrasan to. Alam kong di biro ang pinagdaanan mo sa baklang yun dati. Kaya maiintindihan kita kung di mo natutuloy ito. Kailangan ko nang harapin ang takot ko. At malay mo, makatulong tong pakikipagsiping ko sa mga bakla para mawala na yung takot na yon. Eh paano kung yun pa ang maging dahilan para mas lalo kang matakot at magalit sa mga katulad nila? Hindi ko malalaman kung hindi ko susubukan. Saka huwag ka na mag-alala.
Ilang taon na rin naman yung nakakaraan mula nung nangyari yon. At saka, hindi lang naman mga bakla ang pwede ko maging customer, di ba? May mga matandang babae pa. Papasa ka kaya sa kanila? Bakit? Wala ka bang tiwala sa karakas ng mister mo? Napa-oo nga kita dati, di ba? Tapos ngayon, nabuntis pa kita. Ikaw talaga, puro kakalokohan. O na, sige na, ituloy na natin tong plano. Pero kailangan ipaghandaan natin to. Bakit kailangan pa maghanda? Kailangan ko bang magsuot ng maiksing bestida at heels? Huwag mo sabihin sa akin kailangan ko rin mag-makeup, ha? Kailangan nating bumili ng medyo maayos na damit mo. Sobrang pangit na ba ng mga damit ko? Di naman, pero syempre dapat mas mukhang presentable ka at yummy! Okay, sige. At ano pa ba ang dapat gawin para maging yummy? Pabango! Kailangan mong magpabango. Sa tingin ko, kagigiliwan ka nila kapag mabango ka. Gusto yun ng mga babae, maniwala ka. Kapag yayakapin ka na, dapat masiguro mong mabango ka para maglaway sila. Eh bakit ikaw? Kahit di pa ako nagpapabango, naglalaway ka na. Gagong corny mo. Pag niyayakap mo nga ako, halos hindi ako humihinga eh. Ang antot mo. Maantot pala, ha? Teka nga, hindi ka nga dito. Ano ba? Bango-bango. Jimbo, ihigit ang anak natin sa tiyan ko. Hindi yan. Tulog pa yan. Hindi ka na. Hindi naman naging mahirap ibugaw si Jimbo noon. May itsura ito na gustong-gusto ng mga bakla at matatandang babae. Kaya naman unang gabi pa lang ay tiba-tiba na ito. Sabi ko nga hindi ko na kailangan maging bugaw sa kanya. Kayang-kaya na niyang ibenta ang sarili niya. Pero sabi niya samahan ko pa rin daw siya para may lakas pa rin siya ng loob. Sa akin daw siya kukuha ng lakas ng loob. Kaya naman sinamahan ko pa rin siya kahit hanggang pagpasok ng motel. Madali lang na nauuto ni Jimbo ang mga customer niya na kuhanan din ito ako ng isang kwarto para doon maghintay. Sinabi niya kasi noon na buntis ako. Sinabi rin niya na kapatid niya ako at isang single mom. Madalas ay naaawa na lang ang mga customer niya kaya pumapayag ang mga ito noon para pagbigyan ng request ni Jimbo. Madalas ay pinagsisisihan ko na pumayag ang mga customer niyang kumuha ng isang kwarto para sa akin para paghintayan ko sa kanya. Dahil madalas ay magkadikit na kwarto ang kinukuha nila. Isa para sa kanila at isa para sa akin. Madalas din na manipis ang dingding kaya naman dinig ko ang halinghing na ginagawa noon ng mga nakakasiping niya. Nakakadurog pala. Pero dapat akong masanay dahil eto na ang buhay namin. Mabilis na lumipas ang panahon. Nakapanganak na ako at sinabi ko kay Jimbo na handa na akong bumalik sa pagtatrabaho. Pero tumanggi ito. Sinabi niya na magbantay na lang daw ako sa anak namin. Mas magandang ako ang kasama lagi ng baby namin. Kaya naman daw niyang buhayin kami sa pagpuprosti niya. Sabi din niya sanay na siya sa ganong gawain. Medyo napamukha pa nga nito na mas malaki ang kinikita niya kesa sa akin noon. Natahimik na lamang ako. Alam ko namang hindi niya balak akong saktan sa mga salitang yon. Para hindi na lang lumaki pa ang issue ay tumahimik na lamang ako. Totoo naman ang sinasabi niya, Papa Dudut. Malaki nga talaga ang kinikita noon ni Jimbo. Pero kapalit noon ay hindi niya madalas na pag-uwi sa bahay. Ako lang lagi ang kasama ng baby namin. Hindi rin ako makatulog noon kakaisip kung kumusta na ba siya. Kung ayos lang ba siya. Ano na kaya ang ginagawa niya? Tapos na ba sila? Yan ang mga madalas kong tanong noon pero hindi ko magawang sabihin sa kanya dahil ayokong mag-away kami noon. Oh, bakit gising ka pa? Gabing-gabi na. Kakapatulog ko lang kasi sa anak natin. Nagising kasi bigla nung may dumaang truck sa labas. Nakakaawa naman si baby. Di na halos nagtutuloy-tuloy ang tulog dahil sa ingay sa labas. Eh wala naman kasi tayong magagawa, tapat tayo ng kalsada eh. Hayaan mo. Kapag nakaipon pa ako,
Lilipat tayo ng matitirhan. Yung maayos na. Matutuloy na rin ba natin ang plano nating tindahan at tricycle? Pwede bang kalimutan na muna natin pansamantala yung plano na yan? Kumpara kasi sa kinikita ko ngayon, walang-wala yung tindahan at tricycle kung sakali. Pero di ba yun naman ang unang plano natin? May mga plano talaga na hindi natutupad. Pero di naman ibig sabihin nun tapos na ang lahat. Para kasing ayaw mo nang tumigil dyan sa pamamokpok mo eh. Kala ko ba sandaling panahon lang natin to gagawin? Baka mamaya high school na tong anak natin eh, pokpok ka pa rin. Kaya nga, may naisip akong plano eh. Pababalikin mo na ba ako sa pagpaprosti? Napag-usapan na natin yan. Di ba sabi ko hindi na? Ay, ano ba yung plano mo? May isang matandang babae. May kaya. Retired na. Gusto niyang ibahay ako. Pumayag ka ba? Hindi pa. Hindi pa? Ibig sabihin may plano kang pumayag? Magandang oportunidad kasi to para gumanda ang buhay natin. Kapag ando na ako, tuloy-tuloy na ang pagpapadala ko sa inyo ng pera. Alam ba niya na may pamilya ka? Ang sinabi ko hiwalay ako sa asawa. Ano? Makinig ka. Sinabi ko rin na may anak tayo at kailangan ko pa rin kayong sustentuhan. At pumayag siya na tulungan din kayo. Mabait siya. Magugustuhan mo siya. Paano ko siya magugustuhan kung aagawin ka naman niya sa akin? Hindi niya ako inaagaw sa'yo. Naghahati lang kayo sa akin. Huwag ka namang madamot. Hindi ito ang oras para magbiro. Pag-isipan mo to ng mabuti. Maganda to para sa atin. Hindi ko na kailangan mamukpok gabi-gabi. Kayong dalawa na lang makakita ng katawan ko. Ayaw mo ba nun? Uy, teka. Saan ka pupunta? Matutulog na. Isang beses akong kinumbinsi noon ni Jimbo na pumayag na. Pinakitaan pa niya ako ng computation kung magkano ang maibibigay niyang pera sa akin. Sinabi rin ito sa akin na pwede naman daw siyang umuwi sa akin tuwing weekends. Payag naman daw yung matandang babaeng yon. Mas lalo akong nagalit sa kanya, Papa Dudut. Ang lagay parang ako pa ang kabit dito. Parang ako pa ang nanghihiram ng asawa. Halos inaraw-araw ako noon na kinukumbinsi ni Jimbo kahit na ilang beses ko na siyang tinanggihan. Kapag ganito na ang nangyayari noon ay magtatampo na ito. Hindi uuwi ng bahay at sigurado ako na kasama niya ang matandang babaeng yon na niyayaya siyang sumama sa kanya. Papa Dudut, malalim ang dahilan ko kung bakit hindi ako makapayag-payag sa gustong mangyari ni Jimbo. Hindi ko kasi alam kung kaya niyang intindihin ang nakaraan ko. Noong bata pa lang kasi ako, Papa Dudut, saksi ako sa ginawang pag-iwan ni tatay kay nanay para sumama sa isang matandang byuda. Nung una, pinakilala lang ito bilang katrabaho ni tatay. Hindi naman nagduda noon ang nanay ko dahil malaki ang naging tiwala nito kay tatay. Pero isang malaking pagkakamali yon sa parte ni nanay. Dapat pala ay hindi siya nagtiwala noon kay tatay. Isang araw ay nagising na lamang ako sa kalagitnaan ng gabi. Nakita ko si tatay na iniimpake ang kanyang mga damit. Narinig ko rin si nanay na nagmamakaawang wag nang ituloy ang gusto niya. Hindi ko noon maintindihan kung ano ang gusto ni tatay. Nakinig pa ako noon. Nagtago ako sa isang lumang aparador na naghihiwalay sa aking kwarto at sa kwarto nila ni nanay. Nakita ko noon kung paanong tuloy-tuloy ang pag-iyak ni nanay. Habang si tatay naman ay blanko lang ang mukha niya. Nang matapos ayusin ni tatay ang gamit niya, lumabas ito ng kwarto. Nakita ako nito at pinagmasdan ng ilang saglit. Bilang isang bata ay hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng tingin na yon. At yon, Papa Dudut, ang huling beses na nakita ko si tatay. Nalaman ko na naki-live-in na si tatay sa matandang byuda na yon. Kaya ako nagalit dahil sa babaeng yon, wala na akong tatay. Dahil sa babaeng yon ay hindi na ako inalagaan pa ni nanay. Ito ang isang beses at pangyayari sa nakaraan ko
kung bakit hindi ko noon magawang pumayag sa gusto ni Jimbo. Paano kung isang araw ay maisip nitong wag na akong balikan at piliin na lamang ang matandang babaeng yon? Iniisip ko palang ito noon ay sumasakit na ang dibdib ko. Hindi ko kaya na sa pangalawang pagkakataon ay maagawan ako. Pero mukhang sinusubok talaga ako ng panahon noon. Isang araw ay biglang nagkasakit ng malala ang aming anak. Kinakailangan ng malaking halaga na pera. Nakita itong oportunidad ni Jimbo para mapapayag ako sa gusto niya. Bilang isang ina na nahihirapan noon na makita ang anak niya sa ganong sitwasyon, pikit mata akong pumayag. Agad-agad ay nagtungo si Jimbo sa matandang babaeng yon para humingi ng perang pangbayad sa ospital para sa anak namin. Bumalik si Jimbo at sinabing ako na muna ang bahala sa anak namin. Kailangan daw niyang mag-impake na para makalipat doon sa babaeng yon. Dahil yun na ang naging usapan nila. Wala na akong nagawa pa. Sa paglipas ng mga araw ay pinilit kong sanayin ang sarili kong hindi nakakasama si Jimbo. Tuwing Sabado at Linggo ay nasa bahay siya. Tuloy-tuloy din ang pagpapadala nito ng pera sa akin at tama nga siya. Di hamak na mas malaki ang kinikita niya sa babaeng yon kesa sa gabi-gabing pagpoprosti sa iba't ibang bakla at matandang babae. Kinakailangan kong tanggapin ang sitwasyon namin yon kahit masakit. Si Jimbo na ang nasusunod noon dahil siya ang nag-aangkat ng pera sa bahay. Kaya nga kahit yung hiramin ng anak namin para idala at ipakilala doon sa matandang babae na yon ay wala akong nagawa. Sinabi kasi ni Jimbo para raw mas maging magiliw yung matandang yon sa bata. Mas malaki daw ang ibibigay nito kung sakali na nagkatotoo naman. Dapat bang makontento ako sa ganon? Tinanong ko ang sarili ko. Wala akong naging sagot sa tanong kong yon dahil kahit kailan ay hindi ako makukontento na makihati sa asawa ko. Ang tuwing Sabado at Linggo na pag-uwi ni Jimbo sa bahay ay nabawasan. Naging Sabado na lamang at madalas hapon pa siya kung pumunta noon. Kalahating araw ko lang siyang nakakasama. Nakakasama ng loob pero ano pa bang magagawa ko, hindi ba? Pinilit kong tanggapin na ganon ang mga nangyayari. Ang iniisip ko na lamang noon ay hindi pa rin ito napapabayaan kaming mag-ina. Nagpapadala pa rin ito hanggang isang araw, pati ang perang pinapadala nito noon ay nabawasan na rin. Sinabi niya na malaki raw kasi ang ginastos ng matanda sa bahay. Nahihiya na raw kasi itong humingi ng humingi at naiintindihan ko naman. Pero papadudot ang hindi ko maintindihan noon ay yung isang araw ay bigla itong tumigil ng umuwi ng bahay. Mabuti naman sinagot mo ang tawag ko. Pasensya na ah. Naging busy kasi kami. Nang kabit mo? Huwag ka naman magsalita ng ganyan sa tao. Nakakahiya. Ang dami niyang tinutulong sa atin. Busy lang talaga eh. Mukhang sobrang busy nyo nga eh. Madalas out of town kayo. Buti pa siya nalalabas mo. Samantalang ako na asawa mo at nanay ng anak mo, di mo na madalaw kahit minsan. Marami lang din kasing ginagawa. Saka nakalimutan kong sabihin sa'yo na nakapasok na ako ng trabaho. Tinulungan niya ako para maging maintenance sa isang bangko. Kaya ngayon may rason ka na para di mo na kami dalawin ng anak mo? Ay, kailangan na talaga natin mag-usap. Mabuti naman at naisipan mong gawin yan. Kasi ang tagal-tagal ko nang gustong kausapin ka. Pero kasi, di ka nagpapakita kaya… Gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Anong? Bakit ka nakikipaghiwalay? Kasi ayoko na. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yan para sarili mong pamilya iwan mo? Please, wag mo siyang idamay dito. At bakit hindi? Mula nung tumira ka dyan, mula nung nakilala mo yung matandang babae na yan, nagbago ka na. Sabihin mo na kung ano man ang gusto mong sabihin. Pero ayoko na talaga. Mahal mo pa rin ba ako? Ay, mahal ko na siya. Paano ako? Paano kami ng anak mo? Hindi nga ako sigurado kung anak ko talaga yan eh. Anong ibig mong sabihin? Malay ko ba kung anak yan ng customer mo nung pokpok ka pa? Kung magsalita ka, parang hindi kita nakaparehas ng trabaho. Nagbago na ako. Malay ko ba kung
Habang wala ako bumabalik ka sa pamumokpok mo. Iba ka rin! Iba ka rin talaga! Ang kapal ng mukha mo! Nakatikim ka lang ng pera, kala mo kung sino ka ng malinis? Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Basta ako, tapos na sa'yo. Siguro 2 taon na rin mula nang iniwang kami ni Jimbo. Pero yung sakit tuwing binabalikan ko yon ay andito pa rin. Wala akong nagawa noon kundi ang palayain siya. Sa totoo lang ay ilang beses pa ako noon na sumubok na makipagbalikan sa kanya. Alang-alang sa anak namin. Pero maski ang anak namin ayaw na niyang makita pa. Talagang pinanindigan nito na hindi sa kanya ang anak namin. Sobrang sakit nun para sa akin, Papa Dudut. Masakit na nga na iniwan niya ako pero yung ipamukha sa akin na hindi siya ang tatay ng anak ko ay ibang usapan na yon. Lalo na noong ipinamukha niyang naging marumi akong babae dahil kung sino-sino raw ang nakakasiping ko noon. Kaya hindi ko raw siya masisisi kung isipin niyang hindi sa kanya ang anak ko. Oo, naging marumi ako noon. Oo, kung sino-sino ang nakakasiping ko noon. Pero hindi ba pareho naman namin yung ginusto? Bakit kung kailan nakakaahon na siya ay nilulubog na niya ako? Naging mahirap ang pag-move on sa isang relasyong akala mo ay forever na. Mas lalong naging mahirap ang lahat. Lalo't kailangan kong magpakatatag araw-araw para sa aking anak. Opo, aking anak. Kahit kailan ay hindi ko nasasabihing anak namin ito ni Jimbo. Sa akin na lang siya kung ayaw sa kanya ng ama niya. Kinakaya ko ang lahat, mabigyan lang siya ng pagmamahal na alam kong hindi niya nakuha at makukuha sa amang nagtakwil sa kanya. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Roslyn. Sana maging matatag ka, Roslyn, at sa lahat ng mga katulad mong iniwan at pinagdududahan. Maaari ngayon ay maging mahirap para sa iyong makita na may positibo pa sa lahat ng mga negatibong nangyari sa iyong nakaraan. Pero sana kapag pahilom na ang sugat mo, sana magawa mong magtiwala na ang mga sugat na yan ang dahilan para maalala mong minsan ay naging matapang ka. Minsan ay nakayanan mo ang lahat. Tanging hiling ko sa mga katulad mo, Roslyn, ay ang magpatawad. Sana magawa mong magpatawad kahit sa tingin mo ay hindi karapat-dapat sa pagpapatawad mo ang nakasakit sa iyo. Hindi mo man maibigay yan ngayon pero sana balang araw ay magawa mo. Kung kailan totoo at hinog na ang pagpapatawad mo. Maraming salamat sa paghatid mo ng iyong kwento na kinapulutan namin ng aral at sana ay magawa mong maayos ang iyong buhay na minsang sinira ng mga taong hindi marunong magmahal. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong pangarap magkaroon ng magandang buhay. May iba namang pangarap maranasan ang inaasahang tunay na pag-ibig. Ito ang mga bagay na gustong maabot ng letter sender nating si Harvey. Pangarap niyang maging abogado pero papaano niya ito makakamit kung hindi niya kayang ipagsabay ang kanyang pag-aaral at love life. Ating pakatutukan ng kwento ni Harvey sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay
Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut. Harvey na lamang ang itawag nyo sa akin. 35 years old at dating law student. Naging bahagi na po ng student life ko ang inyong programa, lalo na noong mga panahong stress na stress ako sa pag-aaral. Kayo na po ang nagsilbing pahinga ko sa pamamagitan ng pakikinig ko sa radyo. Mula sa pagiging listener ay naisipan ko na oras na rin siguro para ako naman ang mag-share ng story ko sa inyo. Gusto ko po kasing ibahagi sa inyo ang isa sa mga hindi ko malilimutang chapters ng buhay ko. Ito ay naging love story namin ng dati kong kasintahan na itago na lang natin sa pangalang Noemi. Una kong nakilala si Noemi noong high school pa lamang kami. Isa siyang typical na achiever. Hindi katulad ng mga napapanood sa pelikula, studious siya, Papa Dudut. Matalino at palaging sumusunod sa mga rules. Sa katunayan, siya ang classroom president namin noon at siya rin ang nangunguna sa klase. Kabaligtaran ng ugali nito ang personality ko, Papa Dudut. Medyo may pagkapasaway ako noon at laging napapagalitan dahil sa mga kabalastugan. Nagsimula ang lahat sa malaasot pusa naming bangayan ni Noemi. Dahil siya ang class president at ako naman ang laging pasimuno ng pagiging sakit sa ulo sa klase, halos araw-araw kaming nag-iinisan. Pero nang minsang magkaroon kami ng school retreat sa Tagaytay, ay doon ko pa lamang lubusang nakilala si Noemi. Ops, sandali. Saan ang punta? Shh! Anong ginagawa mo rito sa labas? Bakit hindi ka pa natutulog? Same question. Curfew na. Lights out na rin. Bakit tumatakas ang class president ng oras ng gabi? Ha? Kailangan ko mag-check ng rooms para sa mga tulad mong pasaway. Tulog na lahat. Na-check ko na kanina. Obviously, hindi pa lahat kasi nandito ka pa sa labas. Ano pang ginagawa mo rito? Alauna na ng madaling araw oh. Di ako makatulog eh. Miss ko na yung unan ko. Hulaan ko, di ka rin makatulog no? Ay, hindi nga rin eh. O baka naman lalabas ka kasi kikitain mo boyfriend mo. Anong boyfriend? Kailan pa ako nagka-boyfriend? Sa bagay, mahirap nga makahanap ng boyfriend ang tulad mong teacher's pet. Ikaw, bumalik ka na nga sa kwarto nyo. Wala ka nang ginawa kundi pahirapan ang buhay ko. Relax. Nagpapaantok lang ako. Papasok na rin ako maya-maya. Dapat lang, maaga pa tayo bukas. Samahan mo muna kaya ako rito para naman may kausap ako. Bakit naman kita sasamahan? Ayaw mo. Sige, mag-iingay ako. Ikaw ang mapapagalitan ng teacher natin. Alam mo, ang sarap mong batukan. Bakit ba sobrang stricto mo? Idol mo ba si sir? Gusto mo rin ba magturo? Una sa lahat, hindi ako strikto. Sinusunod ko lang kung anong inutos sa akin. Pangalawa, wala akong ibang idol kundi ang mga magulang ko. At pangatlo, wala akong planong magturo. Kung ayaw mo maging teacher, ano plano mo maging kung ganun? Bakit mo tinatanong? Wala. Curious lang ako. Since malapit na tayong graduate, gusto ko lang malaman kung anong sasapitin ng magiging future valedictorian ng batch natin. Gusto kong maging dentist. Talaga? Ayaw mong maging physician or neurologist, ganon? Gusto ko maging dentist tulad ng tita ko. Tita? Bakit naman yung tita mo ang gusto mong tularan? Sabi mo idol mo parents mo. Yung tita ko kasi yung dating nagpaaral sa akin, pero 2 years ago namatay siya.
Yung asawa na niya ang nagpatuloy sa pagsuporta sa pag-aaral ko, kaya gusto kong ituloy yung pangarap niya na maging dentista ako kahit na nasa langit na siya. Ah, ganun pala yun. Kaya naman pala sobrang seryoso mo sa pag-aaral. Ikaw, may pangarap ka ba? Parang wala naman. May pangarap din naman ako. Ganito lang ako pero maayos naman grades ko. Gusto ko maging lawyer. Parang di naman bagay. Ang mga lawyer, seryosong tao yung mga yan. Kaya ko naman maging seryoso ah. Kailan ka pa naging seryoso? Kung gusto mong maging abogado, magtino ka. Hindi yung ikaw pa ang laging pasimuno ng gulo sa classroom. Opo ma'am, magtitino na po ako. Eto na po oh, babalik na po ako sa kwarto namin para matulog. Pero seryoso, good luck sa pangarap mo maging dentista. Salamat. Ikaw rin. Sige na, good night. Matutulog na ako. Baka mahuli pa tayo ni sir. Nang gabing yon ay parang mas naintindihan ko na kung bakit gano'n na lamang ang kagustuhan ni Noemi na magkaroon ng magandang marka sa klase. Lahat ng yon ay ginagawa niya para sa tita niyang namatay na. Mas lalo tuloy akong humanga sa kanya, Papa Dudut. Palagi ko kasing iniinis noon si Noemi dahil masyado siyang seryoso sa pag-aaral. Ayaw niyang mag-break ng rules. Dapat lahat ay ginagawa niya at ayaw niyang lumabag sa batas. Gusto ko lang naman noon na maging chill siya, total ay malapit na kaming magtapos. Kaya palagi ko siyang inaasar. Matapos ang heart-to-heart talk namin ni Noemi ay binawas-bawasan ko na ang pagiging pasaway. Sabi nila noon dahil sa retreat kung kaya ako tumino at pumait sa klase. Pero ang totoo niyan ay nagbago ako dahil kay Noemi. Ayoko maging pabigat sa pag-abot niya sa pangarap niya. Kaya naman tinigilan ko na ang pagiging makulit at sa katunayan ay tinutulungan ko na noon si Noemi sa pagsaway ng mga kaklase namin. Papa Dudut, kaya ko namang magtino kung kinakailangan. Hindi sa pagmamayabang pero totoong maayos sa mga grado ko noon. Kung wala nga si Noemi ay baka ako pa nga ang manguna sa klase. Yun nga lang minsan ay hindi lang talaga maiwasang lumabas ang pagiging alaskador ko. Dahil sa pagbabago ng ugali ko ay mas naging open si Noemi sa akin at naging magkaibigan kami, Papa Dudut. Hindi naglaon ng bawat galaw niya ay parang nagbigay kulay na sa bawat araw ko. Noon ko lang na-realize na nahuhulog na pala ang loob ko sa kanya. Ilang buwan bago sumapit ang graduation day ay sinubukan ko pong ligawan si Noemi, Papa Dudut. Noemi, di ka pa uwi? Hindi pa eh. Kailangan ko pang tumulong mag-ayos dito. Ay, akala ko may enjoy ko tong graduation ball natin. Di pala. Sana di ko na lang sinuggest to. Enjoy naman ah. Hindi ka ba nag-e-enjoy? Malamang ikaw nag-enjoy ka kasi nagbayad lang naman ang ginawa mo eh. Ako mula sa planning stage, pagkuha ng registration fee, pagdidesign ng venue, at pati pag-aayos ng gamit, problema ko pa hanggang ngayon. Gusto mo tulungan ko na kayo? Wag na, umuwi ka na, baka maabala ka pa namin. Hindi naman to abala sa akin. Tutulong na ako para makauwi na tayong lahat na maaga. Ano bang may tutulong ko? May sakit ka ba? Bakit bigla kang naging matulungin? Sign of maturity na ba yan? Gusto ko lang talaga tumulong. Wala din naman akong gagawin sa bahay. Di nga, yun totoo. Ikaw ba yung Harvey na nakilala ko? Ito naman. Hindi ba pwedeng magkaroon ng character development ang isang tao? Pwede naman. Pero hindi ganito kaaga. Kung sa bagay, okay na rin yon para kahit papano makita ko pa na nagbago ka na. Kala ko kasi milagro na lang ang magpapaayos sa'yo eh. Ang harsh mo sa akin ha? Biro lang. Sige, kung gusto mong tumulong, tulungan mo ako rito. Iusog natin tong mesa. Sige. Ready? 1, 2. Ayan.
Salamat. Ang bigat. Ano pa? May kailangan pa bang buhatin? Yung ibang lamesa pa dun sa dulo, kailangan nating ilipat rito para madali na lang i-pick up ng may-ari bukas. Oh, ano pang ginagawa mo? Tara na, magbuhat na tayo. Sandali lang, hihinga muna ako saglit. Kanina pa ako nagbubuhat eh. O ba't ka nakangiti ng ganyan? Wala. Ngayon lang kasi ako nakakita ng nakadress na nagbubuhat ng lamesa eh. Yan! Yan yung Harvey na kilala ko. Lakas mang asar. Di naman pang-aasar yun. Ang totoo nga, mas gumanda pa tingin ko sa'yo eh. Tigilan mo nga ako. Hulas na nga mukha ako. Basta para sa akin, maganda ka sa paningin ko. Ay nako, game na nga. Marami pa tayong bubuhatin. Nasaan na ba yung mga kasama ko? Magsiuwian na ata. Noemi, teka lang. May itatanong ako sa'yo. Ano? Bago tayo graduate, pwede ba kitang ligawan? Ha? Ako? Liligawan mo? Anong klaseng trip yan? Anong trip ang sinasabi mo? Bakit? Bawal ba kita ligawan? May boyfriend ka na ba? Wala akong boyfriend. Alam mo kung bakit? Kasi hindi yan ang hanap ko. Magiging dentista muna ako bago ako tumanggap ng manliligaw. So, hindi pwede? Hindi. Ano namang magagawa ng pag-ibig sa pag-aaral ko? Panira lang yan. Hindi naman panira yun. Yung iba nga ginagawang inspirasyon love life nila eh. Pwes, sa akin, hindi. Distraction lang yan sa pag-aaral. Aray naman, sakit pala mabasted. Sandali nga lang. Kaya mo ba ako tinutulungan ngayon kasi gusto mong manligaw? Parang ganun na nga. Siyempre, gusto ko magpa-impress sa'yo eh. Nagsasayang ka lang ng oras at energy. Sarado pa ang pinto ko sa mga manliligaw. Okay lang. Tutulungan pa rin kita magligpit kahit busted ako sa'yo. Talaga? Oo naman. Sabi mo eh. Ano, tuloy na nating magbuhat? Yes, ma'am. Aaminin ko, Papa Dudut, na medyo naging bitter ako dahil inayawan ako ni Noemi. Hindi naman ako pangit kung tutuusin, may tinatago rin naman akong talino kahit papaano. Siguro talagang priority lang talaga ni Noemi ang mag-aral noong mga panahong yon at naiintindihan ko naman yon. Hindi nga naglaon ay inisip ko na lamang na puppy love ang nararamdaman ko para sa kanya. Pinaniwala ko ang sarili ko na baka face lamang yon ng pagbibinata ko kaya tinanggap ko na lamang ang katotohanan na hindi ako nakatadhana para kay Noemi. Papadudot kung alam ko lang sana, nabibihagin pala ni Noemi ang puso ko ay di sana'y nagpakabait at nagpa-impress na ako sa kanya noon pa lamang na first year high school kami. Kung bakit ba kasi saka ko lang nakita ang magagandang katangian niya kung kailan patapos na ang buhay high school namin. Sobrang laki ng panghihinayang ko noon, Papa Dudut. Lalo na't noong mga panahong yon ay kakaibang pagkakaibigan na ang nabuo namin ni Noemi. Kahit pumalya ang tangka kong panliligaw kay Noemi ay nanatili pa rin naman ang closeness naming dalawa. Hanggang sa matapos ang school year. Graduate si Noemi bilang valedictorian samantalang ako naman ang naging salutatorian matapos ang pinakahuling araw ng aming high school life. Ayun na rin po ang huling pagkikita namin ni Noemi. Ipinagpatuloy namin ang kanya-kanya naming pangarap sa magkaibang landas. Matapos noon ay pinasok ko ang panibagong yugto ng buhay ko kung saan mga panibagong mukha ang aking nakilala. Pero kahit pinaglayuman kami ni Noemi ng landas, ay tila ba tadhana na ang gumagawa ng paraan para muli kaming magkita, Papa Dudut. Matapos ang ilang taon ay muli kaming nagtagpong dalawa, Papa Dudut. Papa Dudut, gusto kong maging lawyer. Ito ang childhood dream ko. Hindi lang ito basta pangarap na bigla na lamang nabuo ng walang dahilan. Nagsimula akong mangarap na maging abogado dahil po sa nangyari sa aking ama.
na napagbintangang drug pusher kahit na wala naman itong katotohanan. Nakulong siya at habang nasa piitan ay nagkasakit siya ng pneumonia at doon na po siya binawian ng buhay. Alam ko noon na ang pagkawala ng tatay ko na ang pinakamalaking dagok na nangyari sa buhay ko. Pero may mas lalala pa pala rito. 2 taon matapos mamatay si tatay sa kulungan ay sumunod naman ang nanay ko. Nabangga siya ng motor sa palengke kung saan siya naghahanap buhay. Napunta ako sa pangangalaga ng aking lola at ang tita ko na nakatira sa USA ang nagboluntaryong magpaaral sa akin. Ito raw ang kapalit ng pagpapaaral sa kanya ng nanay ko noong bata pa lamang siya, Papa Dudut. Dahil sa mga nangyari sa aking pagkabata ay nangako ako sa sarili ko na paglaki ko ay magiging abogado ako para ipaglaban ang mga taong pinagkakaita ng hustisya. Kaya naman pagkatapos ng high school ay kumuha ako ng kursong political science bilang pre-law course. Papa Dudut, 4 years na noon simula nang huli kong nakita si Noemi. Sa pagpasok ko sa kolehiyo ay nawala na ako ng update sa kanya dahil nabaling na sa iba ang focus ko. Kaya naman noong naimbita ako sa binyag para sa panganay ng isa sa mga batchmates namin ay hindi ko inaasahang muli kong makikita doon si Noemi. Uy, Kian. Kanina ka pa lumalaman dyan Di ka pa busog? Sulitin mo na pre. Ngayon lang tayo makakakain ng ganito karami. Sayang naman kung may matitira. Sabagay. Sige, kain ka lang dyan hanggang sa mabusog ka. Akalain mo yun? Sinong mag-aakalang tatagal ng ganito sina Janice at Rustom? Parang kailan lang nung inaasar natin silang dalawa na maghihiwalay din sila after graduation. Pero tingnan mo ngayon, may anak na sila. Uy, ikaw lang yung mapang-asar ng high school, no? Huwag mo ko'y damay dyan. Asus! Kunwari ka pa eh. Ikaw nga yung mastermind ng mga kalokohan natin nun eh. Sumusunod lang ako sa'yo, uy. Ay, sarap siguro sa feeling, no? Kapag nakatuluyan mo yung high school sweetheart mo. Tama ka. Iilan lang talaga yung mga magkasintaang nagtatagal galing high school. Ikaw ba? Wala kang naging girlfriend nung high school, di ba? Wala eh. Hindi pinalad tong bata mo. Paano naman kasi? Hilig mo yung mga mature na babae. Mas gusto mo nun mga koleyala. Loko. Wala lang talaga akong gusto sa batch natin nun. Well, maliban na lang sa isa. Isa? Sino? Wala, wag mo nang alamin. Past is past. Sabihin mo na. Past naman na pala eh. Si April ba? Hindi Basta, akin na lang yun. Si ano ba? Si Noemi ba yun? Bakit naman si Noemi? Tingin mo ba may something kami nun? Hindi. Kako, si Noemi ba yun? Yung bagong dating. Ha? Saan? Ayun o. Yung naglalakad papunta sa atin. Si Noemi yan, di ba? Oo. Siya nga. Noemi! Kian? Ako nga. Ganda na natin ngayon Si Harvey pala. Naalala mo pa? Oo naman! Sino bang makakalimot sa pinakapasaway nating kaklase? Hi. Long time Kumusta ka na? Heto, haggard na sa studies. Mukhang di naman halata. Tuloy pa rin ba yung pangarap mo nun? Dentistry, tama? Yep, dentista pa rin ang pangarap ko. Yun pa rin ang pinag-aaralan hanggang ngayon. Galing naman. Ikaw naman, ano nang update? Eto, kumukuha ng Polsai. Wala pa rin nagbago. Aboga siya pa rin ang gusto. Mabuti yan. Teka. May iwan ko muna kayong dalawa. Magta-take 3 lang ako nung lechon. Bantayin niyo upuan ko Sige lang. Take your time, pre. So, kumusta naman ang pag-aaral? Ang hirap, sakit sa ulo, puyat after puyat para lang ma-meet yung requirements. Pero kakayanin naman.
May tiwala naman ako sa'yo na kakayanin mo. Maning-mani sa'yo yan. Para saan pat nakilala kita bilang pinaka-studious na estudyante kung college lang di mo kakayanin. Ano ka ba? Ibang-iba ang college. Bakit ikaw? Mukhang chill ka lang ah. Going smooth ba ang college life? Hindi naman. Actually, malayong malayo sa pagiging smooth. Pagpasok mo pa lang sa school premises, mangangatog na binti mo sa dami ng requirements eh. Parehas lang pala tayo eh. Diba? Iba talaga pag college na. Pero ano pa nga bang magagawa natin? Ginusto natin to eh. Sad, pero totoo yung sinabi mo. Papadudot masaya ako na muli kong nakita si Noemi ng araw na yon. Wala namang masyadong nagbago sa itsura niya. Baby face pa rin siya na nag-mature ng kaunti dahil na rin siguro sa pagod sa pag-aaral. Sa naging pag-uusap namin ay napansin ko na mas tumaas ang confidence level nito. Hindi na siya tulad ng dati na laging nakasunod sa rules. Mas naging liberated na siya kumbaga. After ng meetup namin yon ni Noemi ay muli kami nagkaroon ng contact sa isa't isa. At hindi ko inaasahan na muling magkakalapit ang landas namin kaya inisip ko na lamang na baka second chance na ito sa naunsyaming love life namin noong high school. Siyempre hindi ko naman kaagad binigla si Noemi. Bumuo muna kami ng friendly relationship hanggang sa ang pagsasama na yon ay mas lumalim pa. Hindi ko inakala na ang puppy love na nararamdaman ko noong high school kay Noemi ay nabubuhay pa rin pala hanggang noong araw na yon. Papadudot noong makahanap ako ng tiyempo ay unti-unti kong ipinaramdam kay Noemi ang pagkagusto ko sa kanya. Nagulat nga ako dahil noong nagtapat ako sa kanya at muling nanligaw ay agad niya akong sinagot ng walang pag-aalinlangan. Sobrang saya ko noong mangyari yon dahil si Noemi na po ang nagsilbing liwanag at direksyon ko sa madilim at magulong kolehiyo. Babe, sige na, pumayag ka na. Magpabunot ka na ng ngipin sa akin. Ha? Hindi pwede. Bakit mo ako bubunutan eh? Maganda naman mga ngipin ko. Hindi kaya, may nakita akong ngipin sa bagang mo na malapit ng mabulok. Paano mo naman nasabi? Ano ka, manghuhula? Malapit na akong maging dentista, kaya alam ko kung anong itsura ng ngiping nabubulok. Rason mo lang yan para magkaroon ka ng pasyente. Requirement ba yan? Kailangan nyo ba talaga yan sa klase nyo? Kailangan eh. Kailangan ko ng 3 tao na pwedeng mabunutan ng ngipin para makapasa ako. Grabe naman yan. Wala ka bang nahanap sa inyo sa mga kaklase mo? May 2 ng pumayag, yung pinsan ko tsaka yung kapitbahay nila. Isa na lang ang kulang. Ikaw na lang, please. Babe, ayoko. Takot ako sa dentista. Ginawa mo pa ako kung takot ka pala sa dentista. Ano ka ba? Hindi naman literal na sa dentista ako takot. Takot ako sa mga ginagawa nila. Ang sakit kaya magpabunot. Hanggang ngayon nga ramdam ko pa yung sakit ng pagkakabunot ng ngipin ko nung bata ako eh. Magaan naman kamay ko eh. At saka may anesthesia naman. Lah, di mas lalo ako natakot. Hindi mo ba alam na takot ako sa karayom? Ano ba yan, babe? Sige na. Pag ako bumagsak, kasalanan mo. Hala siya, ako pa sinisi. Bigay mo na sa akin to. Takot talaga ako magpabunot eh. Sige na nga. Ikaw talaga. Tanda-tanda mo na, takot ka pa rin sa dentista. Daig mo pa grade 1 eh. Salamat babe. Yaan mo, tutulungan kita makahanap ng pagpapraktisan mo. Kung pumayag ka lang sana kasi wala na tayong problema. Hindi talaga pwede. May oral exam kami next week. Paano ako makakapag-focus sa pagre-review kung iniinda ko yung sakit ng pagkakabunot sa ngipin ko? Sa bagay. O sige, wag mo nalang problemahin yun. Yun, salamat at naintindihan mo. Pasensya na ha, masyado kasi talagang maraming problema sa school eh. Bakit? Yung prof mo na naman ba? Hindi siya. Wala akong problema sa prof ko na yan ngayon. In general yung sinasabi kong problema kasi pahirap na ng pahirap yung mga ginagawa namin. Ganun ba? Pareho lang pala tayo. Ganito talaga siguro kapag nangarap ka ng matayog. Kailangan mong paghirapan ng malala. Expected ko naman talaga na mahirap tong kursong pinili ko pero hindi ko inaasahan na ganito pala siya kahirap.
Yung alam mong mabigat na pero mas mabigat pala kapag sinubukan mo na. Huwag kang mag-alala. After ng mga pahirap na to, magiging worth it naman ang lahat. Ay naku, sana nga. Anong sana nga? I-claim na natin. Total, nandito naman ako para suportahan ka. At nandyan ka naman para suportahan ako. Hindi na dapat tayo pang hinaan ng loob. Part na ng story natin ang pagkakaroon ng struggle para sa huli, magkaroon tayo ng happy ending. Galing naman talaga magbigay ng inspirational message ng babe ko. Pengi ako ng kiss dyan. Ikaw talaga? Sige na, mag-review ka na dyan. Ako naman uuwi na kasi maaga pa ako bukas. Okay, hatid na kita. Wag na, mag-review ka na dyan. Okay, sige. Mag-ingat ka pa uwi ah. Text mo ako kagad pag nakarating ka na sa bahay nyo. Okay, I love you. I love you too. Nung unang mga taon ng relasyon namin ni Noemi ay naging maayos naman po ito, Papa Dudut. Na-enjoy naming kilalanin ang isa't isa ng malalim. Doon ko lang na-realize na may tinatago palang kakengko yan si Noemi. Ito ang dahilan kung bakit mas lalo pa akong na-in-love sa kanya ng lubusan. Nasa clinical training na noon si Noemi, Papa Dudut. Samantalang ako naman ay nasa law school na. Habang nag-aaral ay naging motivation at inspirasyon namin ang isa't isa para ipagpatuloy ang malaimpyerno naming buhay sa school. Sa pagdaan ng mga taon ay mas lalo pang humirap ang mga dinadanas namin sa kanya-kanyang propesyon na inaaral namin. Wala na kami ng time ni Noemi para mag-date o simpleng mag-usap man lang habang nagre-relax. Nang mga panahong yon ay wala kaming pahinga at hindi pwedeng mag-chill dahil kung papetiks-petiks lamang kami ay maapektuhan ang pag-aaral naming dalawa. Kapag lumabas naman kami para mag-date ay bilang lang ang oras naming magkasama. Ang nakakatuwa niyan, Papa Dudut, ay naintindihan naman namin ang isa't isa. Pareho naming alam na priority namin ang pag-aaral kaya walang kaso kahit na 1 linggo pa kaming hindi magkita. Yun ang maganda sa pagkakaroon ng open-minded na girlfriend. Healthy ang naging relasyon namin sa kabila ng struggles namin sa school. Yun nga lang, habang kasagsagan ng week kung kailan pareho kaming subsob sa pag-aaral, ay isang sakuna naman ang nangyari sa buhay ni Noemi at bilang boyfriend ay kinailangan ko siyang alalayan. Hating gabi na noon at nasa kalagitnaan ako ng pagre-review nang makatanggap ako ng tawag mula kay Noemi. Umiiyak niyang ibinalita sa akin na kasalukuyan daw na nasusunog ang katabing bahay nila at malapit nang matupok ng apoy ang tirahan nila. Dali-dali ako nagpunta sa kanila, Papa Dudut, pero pagkarating ko doon ay nasusunog na rin noon ang bahay nila. Lahat ng gamit ni Noemi sa school ay nilamon ng apoy. Para bang ang ilang taong pinaghirapan niya ay nawala na lamang sa isang iglap. Bilang boyfriend, kahit na sobrang dami ko pang schoolwork, ng mga time na yon ay to the rescue ako para i-comfort ang girlfriend ko. Meron naman daw silang kamag-anak na malilipatan. Kaso nga lang ay masyado itong malayo para kay Noemi at sa dami ng ginagawa niya para makuha ang degree niya ay siya lang din ang mahihirapan sa huli. Kaya naman ang naisip kong paraan ay ang i-offer ang maliit na apartment na tinitirhan ko. Surprisingly ay pinagkatiwala naman agad sa akin ng mga magulang ni Noemi ang kanilang anak. Since high school kasi kilala na rin naman nila ako at isa pa ay napatunayan ko na sa kanila kung papaano ko alagaan si Noemi. Wala na rin naman silang choice noon kaya pumayag sila sa suggestion ko habang naghahanap sila ng malilipatan. Hanggang sa nagtagal ay nagustuhan na ni Noemi ang ganong setup namin at nag-decide siyang sa akin na muna siya tumira hanggang sa makapasa siya. Kaso nga lang, Papa Dudut, sa pagsasama namin yun ay nagsimula ang unti-unting pagkakaroon ng labuan sa relasyon namin. Oh babe, nandito ka na pala.
Di ba may klase ka pa dapat ngayon? Hindi ako pumasok. Bakit? Masama pakiramdam ko. Hala, uminom ka na ba ng gamot? Oo, tapos na. Uminom ako kanina. Heto, nag-uwi ako ng dinner. Maaga pa pero kumain ka na para may laman yung tiyan mo. Huwag mo na munang ihain yan. Marami pa akong ginagawa. Ayoko pang kumain. Tatapusin ko pa to. Hindi, kumain ka na ngayon para may lakas ka. O heto. Mamaya na sabi. Nakikita mo nagre-review ako. Huwag mo na muna akong guluhin, pwede? Okay, sorry. Bakit naman ang sungit? Alam mo, first time lang kitang nakita na umabsent sa klase. Dati kahit na tinatrangkaso ka, pumapasok ka pa rin. Ano ba, Noemi? Iwanan mo na nga muna ako. Nagre-review nga ako, oh. Hindi mo ba nakikita? Kulit naman ito eh. Di ako makapag-concentrate. Oo na. Concern lang naman ako sa'yo. Kaya ka nagkakasakit eh, kasi lagi kang subsob sa pag-aaral. Pagpahingahin mo naman yung utak mo. Wala akong karapatang magpahinga ngayon. Bakit naman? Basta kumain ka dyan kung gusto mong kumain. Ano ba yan? Kaya nga ako bumili ng pagkain natin para sabay tayong kumain eh. Wala nga akong oras para dyan. Kulit mo ah. Bakit nga? Sabihin mo sa akin para alam ko ginagawa ko. Malapit na akong bumagsak sa isa sa mga subject ko. Ano? Masaya ka na? Siyempre hindi. Anong nangyari? Bakit ka raw babagsak? Hindi ko alam. Pagod na ako. Gusto ko nang bumigay sa totoo lang. Kung pagod ka na, magpahinga ka. Huwag kang bumitaw. Ngayon pa na malapit na natin parehong makuha ang pangarap natin. Abot kamay na natin, no? Ngayon ka pa ba bibigay? Huwag naman. Ginagawa ko naman lahat eh. Pero kahit anong gawin ko, parang hindi pa rin enough yung efforts ko. Nakakainis. Kailangan mo lang ng pahinga. Tao ka lang. Nababurnout ka rin. Hindi ka robot para maibigay lahat ng gusto ng mga prof mo. Pero sila makakapagbigay sa akin ng pangarap ko na maging abogado. Yung gusto nila ang kailangan kong gawin, yung gusto nila ang kailangan kong ibigay. Paano ko magagawa yun kung hindi ko naman alam kung anong uunahin ko? Babe, isara mo muna tong mga librong to. Huminga ka muna. Kailangan mo lang magpahangin. Hindi ka babagsak. May tiwala ako sa'yo. Paano na lang ako kung wala ka sa tabi ko? Salamat babe ah. Walang anuman. Basta wag ka lang mawala ng tiwala sa sarili mo. Kaya mo yan. Ano ba yung pagkaing dala mo? Isang bucket ng fried chicken tsaka fried rice. Ano, kakain ka na? Siyempre, binili mo to para sa atin eh. Nakakahiya naman kung hindi kita sasabayang kumain. Yan! Ganyan dapat. Kain muna tayo, tapos magpahinga ka ng konti, then balik ulit sa review. Walang mag-give up, okay? Laban lang! Hindi ko alam kung anong nangyari, Papa Dudut. Nang mga panahong yon ay bigla na lamang akong nawala ng focus sa pag-aaral kahit na wala naman talagang dahilan. Hindi naman problema noon ang relasyon ko. Wala ring problema sa pera. Siguro ay masyado lamang akong na-overwhelm sa dami ng mga kailangang pag-aralan para maging ganap na abogado. Kinausap ako noon ng professor ko tungkol sa grado ko na ayon sa kanya ay milagro na lang daw ang makapagpapasa sa akin. Halos bumagsak ang mundo ko nang malaman ko yon, Papa Dudut. Sobra-sobra ang pagmamakaawa ko sa kanya na sana ibigyan niya ako ng konsiderasyon. Kasi wala na talaga akong nagawa pa. Nakaramdam ako ng takot na baka hindi na ako matuloy sa hinahangad kong pangarap dahil lang sa isang bagsak. Pinilit kong pag-igihan pa ang pag-aaral sa kabila ng hindi magandang balita na natanggap ko. Kaso nga lang ay masyado na noon akong naapektuhan. Kaya pati ibang klase ko ay nadamay. Nagsimula ako mawala ng gana sa buhay, Papa Dudut. Para kasing wala na akong rason para magpatuloy pa. Pumapasok na ako noon ng late at hindi ko na ginagalaw ang mga libro ko para mag-review. Puro tulog na lang ang ginagawa ko para kahit papaano ay maibsan ang nararamdaman ko.
Gusto ko sanang maglabas ng hinaing sa girlfriend kong si Noemi kaso ay kasagsagan din noon ng pagiging busy nito sa sarili niyang klase. Kaya hindi ko na rin siya inabala pa, Papa Dudut. Sinusolo ko na lamang ang problema ko hanggang sa naging takbuhan ko na lamang ay ang alak. Hindi pa ako madulas Harvey! Kanina pa kita tinatawagan. Bakit ngayon ka lang? Galing ako sa labas. Alam ko pero sana naman kung gagabihin ka sa pag-uwi, sabihan mo ko para hindi ako naghihintay dito. Pinag-alala mo ko eh. Sorry. Lasing ka ba? Amoy alak ka. Nagkayaan lang kami na lumabas. Medyo naparami lang yung inom ko. Kailan ka pa nagiinom? Ngayon pa talaga kayo maglalasing? Hindi ba kailangan mag-focus ka sa pag-aaral mo? Lalo na't dihado ka sa isang subject, no? Nakafocus naman ako Paano? Uuwi ka ng 2:00 ng madaling araw, lasing na lasing tapos sasabihin mo, nakafocus ka sa pag-aaral? 7:00 ang pasok mo mamaya. Paano ka magigising yan? Akong bahala, magigising ako. Huwag kang mag-alala. Halika na, matulog na tayo. Hindi pa ako pwedeng matulog. May practical exam ako bukas. Kailangan kong mag-review. Di bahala ka dyan. Ano ka ba, Harvey? Kailan ka ba magsiseryoso? Tinatanong mo kung kailan ako magiging seryoso? Seryoso bang tanong yan? Matagal na akong seryoso, Noemi. Pero anong napala ako sa pagiging seryoso ko? Ha? Wala. Bagsak. Bagsak ka? Oo. Bagsak ako kaya ako naglalasing. Hindi mo ba sinubukang kausapin yung prof mo? Tingin mo ba wala akong ginawa para solusyonan tong problema ko? Siyempre kinausap ko siya. Ano ka ba? Yan ang hirap sa'yo eh. Akala mo kasi pabanjing-banjing ako eh. Ginawa ko lahat. Lahat ng pupwede kong gawin, Noemi. Kulang na nga lang lumuhod ako sa gitna ng campus para bigyan niya ako ng consideration eh. Pero wala. Wala, bagsak talaga eh. Sorry, hindi ko alam eh. Wala na ba talagang paraan? Baka naman pwede ka nilang bigyan ng special project o activity para makabawi. Special project? Ano to, high school? Tanggapin na lang natin yung totoo. Bagsak ako. Hindi na ako magiging lawyer. Magiging lawyer ka pa rin. Alam ko kasi naniniwala ako sa kakayanan mo. Siguro nga, oo, bagsak ka. Pero wag mong hayaang sirain nun ang pangarap na buong buhay mong inasam. Wala na. Suko na ako. Hindi na kaya ng utak ko. Hindi na kaya ng katawan ko. Sobrang drained na ako, babe. Ayoko na. Halika nga rito. Ayoko na. Hindi mo naman kailangang harapin to na mag-isa eh. Nandito ako. Laging handa para alalayan ka. Suportahan ka. Okay lang umiyak. Okay lang mapagod. Pero sana, bago mo maisipang sumuko, balikan mo yung mga rason kung bakit mo napiling tahakin ang direksyon na to ng buhay mo. Balikan mo yung dating ikaw. Yung batang Harvey na nangarap na maging abogado para ipaglaban yung ninakaw na karapatan mula sa tatay niya. Handa ka na ba talagang itapon yun? Dahil lang sa isang bagsak? Gusto kong lumaban. Gusto kong ipagpatuloy ito. Gusto kong magpatuloy. Pero paano? Best ko na yun eh. Best ko na yun. Binigay ko na lahat. Pero hindi pa rin kinaya. Paano kung hindi pala talaga ito yung landas na para sa akin? Ang failure, isa tong opportunity para mag-start uli. Magsimula ka, bumawi ka, mas pag-igihan mo pa. Hindi ka dapat sumusuko agad sa unang problemang ibinabato sa'yo. Hindi ba dapat ang mga abogado malakas ang determinasyon? Hindi sila agad-agad nawawala ng pag-asa. Hahanap at hahanap sila ng butas para i-push kung ano man ang ipinaglalaban nila. Yang mga bagay na yan,
Part yan ng learning process mo as a future lawyer. Salamat. Salamat sa tiwala mo sa akin, babe. Pagbibigyan kita ngayon na gawin yung ginagawa mo. Pero gusto ko, bukas, magseryoso ka na ulit. Wala nang iinom hanggang madaling araw. Wala nang late sa klase. At huwag mong itapon lahat ng pinaghirapan mo. Okay? Oo, promise. Hindi ko na gagawin ulit to. Start over. Huwag kang mawala ng lakas ng loob. Isang bagsak lang yan. Ano ka ba? Hala, sige na, maligo ka na, matulog. At paggising mo bukas, pumasok ka sa klase mo. Sige. Magpapahinga na ako. Salamat ulit, babe. Papa Dudut, sinunod ko ang mga sinabi sa akin ni Noemi. Nagpatuloy ako sa pag-aaral at sa kabila ng bagsak kong grado, ay mas pinaghusayan ko pa ang paghabol sa pangarap ko. Kahit unti-unti nang kinakain ng law school ang confidence ko, ay sinubukan kong magsimula ulit. Tama si Noemi. Hindi ko dapat hayaang i-define ng isang failure lamang ang lahat ng pinaghirapan ko. Gamit ang motivation na yon ay tinis ko ang law school. Makalipas ang ilang taon ay sa wakas ay nakagraduate na rin si Noemi. Naipasa nito ang kanyang licensure exam at naging ganap na siyang dentista. Masaya ako para sa kanya, Papa Dudut. Deserve niya ang mga papuri at blessing na natanggap niya dahil lahat ng yon ay pinaghirapan niya. Nakakainggit nga dahil nakaya niyang balansehin ang pressure sa eskwela at pag-aalaga sa relasyon naming dalawa. Yun ang hindi ko nagawa. Napabayaan ko na nga si Noemi, nagpabaya pa ako sa pag-aaral. Kaya ng time na yon, tinatamasa na niya ang buhay na dati lamang ay pinapangarap niya. Samantalang ako ay napag-iwanan na. Aaminin ko, Papa Dudut, na nakaramdam ako ng insecurity kay Noemi noon. Sabay kami nag-aral, sabay kaming nangarap. Magkasama naming pinaghirapan ang mga struggles namin sa school pero isa lamang sa amin ang naging successful. Nakaramdam ako ng panliliit, ng awa sa sarili at hiya na hindi ako nakasabay sa kanya. Ang nakakalungkot, Papa Dudut, ay unti-unti akong nagpalamon sa mga insecurities kong yon hanggang sa nadamay na ang relasyon naming dalawa ni Noemi. Malaki ang pasasalamat ko kay Noemi dahil siyang naging sandalan ko sa mga panahong kailangan ko ng makakapitan. Pero sa parehong pagkakataon ay hindi ko naiwasang makaramdam ng inggit dahil professional na siya samantalang ako ay hirap na hirap pa rin makabawi. Sabay kaming nangarap pero ako ay nanghihingalo pa rin noon. Naisip ko tuloy na baka hindi talaga para sa akin ang napili kong propesyon. Dahil kahit na anong pagseseryoso ang gawin ko, basahin ko man ang lahat ng libro ng law sa buong mundo, ay hindi ko pa rin maabot-abot ang bagay na hinahangad ko. Kasalukuyan na ako nag-review para sa bar exam noong makapagpatayo ng sariling clinic si Noemi. Akala ko noon ay malapit ko nang maabot ang pangarap ko pero sa kasamaang palad ay hindi ako nakapasa sa unang subok ko sa bar. Aminado ako na lumala ang insecurity ko kay Noemi. Sobrang nainggit ako sa kanya noon. Kaya hindi man sinasadya ay naituring ko siyang kontrabida sa buhay ko. Lumala ang ugali ko sa mga sumunod na buwan dahil na rin sa sunod-sunod na failure ko. Sa ikalawang pagkakataon ay bumalik ulit ako sa bar. Sa pagkakataong yun ay isang bagsak na lang ay mahihirapan na akong mag-take ulit ng exam. Nagpadala ako sa pressure na nararamdaman ko. Na kahit na todo support sa akin noon si Noemi, lahat ng ginagawa niya ay nabibigyan ko pa ng mali siya. Para bang bawat magagandang bagay na ginagawa niya para sa akin ay nakakainsulto kahit na hindi naman. Pakiramdam ko ay katawa-tawa na lamang ang itsura ko na hanggang noong mga panahong yon ay wala pa akong nararating. Sa huli, Papa Dudut, ang relasyon namin ni Noemi ay nauwi na lang sa hiwalayan.
Babe, ano? Kumusta pala yung result ng bar exam? Pasensya ka na hindi kita nasamahan kanina. May pasyente kasing humabol, nagpa-adjust ng braces. Okay lang. Wala rin naman tayong aabangan sa resulta ng exam. Ha? Bakit? Negative ba? Wala. Hindi ulit ako nakapasa. Okay lang yan. May susunod pa naman. Hindi pwedeng okay lang yan, Noemi. 2 beses na akong bumagsak. Alam mo ba kung ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, bobo ko. Hindi ka bobo, okay? Bobo ko, yun ang totoo. Huwag mo na akong bulahin. Sawa na ako sa mga advice mo na kesyo kaya ko to, wag ako mag-give up, laban lang. Matagal na ako lumalaban. Lahat binigay ko na. Pero bakit ganito pa rin ang kinalabasan? Kahit ano pang puyat ang gawin ko, kahit anong determinasyon pa ang ibigay ko, wala pa rin. Hindi pa rin ako makapasa-pasa. It takes time. Siguro hindi mo pa oras ngayon, pero darating din yung araw na para sa'yo. Hindi na darating yun. Sawa na akong umasa. Pagod na ako sa paulit-ulit na pagpapamukha sa akin ng mundo na kahit na anong gawin ko, wala pa rin kwenta. Alam kong palagi ko tong sinasabi sa'yo, pero please, wag kang… Wag ako sumuko. Lagi na lang yan ang sinasabi mo sa akin eh. Puro na lang ganyan. Hindi naman ako sumusuko eh. Pero bakit parang ako mismo ang sinukuan ng mundo? Hindi ka naman nag-iisa eh. Marami dyan ang ilang beses na ding nag-fail, pero tignan mo kung saan sila dinala ng determinasyon nila. Yung iba nga, successful na kasi patuloy silang lumaban. Tama na. Tigilan na natin tong usapan na wala namang katotohanan. Yan na lang lagi naririnig ko eh. Puro na lang baka, puro na lang balang araw. Sa susunod darating din ang panahon mo. Sawa na akong makarinig ng mga ganyan. Nakukurta na ang utak ko kakarinig sa mga yan. Gusto ko naman makarinig ng katotohanan. Ano bang gusto mong marinig sa akin? Gusto mo bang sabihin kong estupido ka? Na wala ka ng pag-asa? Na hindi ka na magiging lawyer? Oh! Ganyan! Yan yung mga sabihin mo sa akin. I-real talk mo ako kasi yun naman talaga ang totoo. Gusto mo ng real talk? O sige, sasabihin ko sa iyo yung totoo. Pagod na rin ako, Harvey. Pagod na akong i-babysit ka tuwing hindi ka pinapaboran ng tadhana. Pagod na akong magbigay ng suporta kung pati yun, minamasama mo pa. Alam mo kung ano problema sa'yo? Tingin mo kasi sa mundo kaaway eh. Porket bumagsak ka, porket may kinakaharap kang problema, akala mo ikaw lang ang may pasan sa mundo. Hindi ganun yun. Ngayon kung gusto mong tumigil na, tumigil ka na. Hindi na kita ipupush. Kung mapapanatag ang kalooban mo, kung giginhawa ang dibdib mo, sumuko ka na kung yan ang gusto mo. Salamat. Salamat at sinabi mo rin sa akin yung totoo. Sorry kung hindi ko mabigay sa iyo yung relasyon na deserve mo. Sorry kung imbis na maging masaya ka kasi nasa iyo na ang lahat, nadadamay ka pa sa mga problema ko. Hindi ko naman gusto na hilahin ka pababa eh. Hindi ito yung buhay na ipinangako ko sa iyo. Pasensya ka na kung hanggang dito lang yung kaya ko. Sinubukan ko naman eh. Nakita mo naman na ilang taon akong sumubok. Lumaban ako para sa pangarap ko kaso kahit anong paghihirap ang gawin ko, parang hindi talaga para sa akin to eh. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Para akong bulag na palakad-lakad sa dilim. Siguro mas makakabuti muna sa ating pareho na magpahinga muna tayo mula sa isa't isa. Sa tingin mo? Hindi na tayo tulad ng dati eh. Kung mapapansin mo, matagal nang walang buhay tong relasyon natin. Masyado tayong tutok sa kanya-kanya nating buhay. Napabayaan na natin kung anong meron tayo. Para lang tayong 2 tao na magkasama nga, pero magkaiba naman ang direksyon na tinatahak. Kung yun ang tingin mong makakabuti sa ating dalawa, sige, gawin natin. I-pursue mo yung pangarap mo. Deserve mong maging masaya, Noemi. Kasi alam ko kung ano ang hirap na pinagdaanan mo para makuha kung anong meron ka ngayon. Ikaw din. Tandaan mo na suportado kita
Kahit anong desisyon man ang gawin mo sa buhay, basta makakabuti lang sa'yo. Susuportahan kita, kahit bilang kaibigan. Salamat. Papadudot masakit ang nangyaring hiwalayan namin ni Noemi, pero yon ang nararapat naming gawin dahil tama ang mga sinabi niya. Matagal nang walang apoy ang relasyon namin dahil masyado na kaming kinain ng sarili naming ambisyon. Masyado ako nagpalamon sa pressure ng law school, kaya maging relasyon namin ay hindi ko na naalagaan pa. Sobrang gulo ng buhay ko noon. At ayoko namang idamay pa si Noemi sa pinapasan ko. Kaya minabuti kong pakawalan na lamang siya, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan ay iginugol ko ang buong oras at lakas ko sa pagre-review. Hindi ko na hinayaang mawalan ako ng lakas ng loob. Sa katunayan, sinunod ko pa rin ang mga sinabi ni Noemi na huwag sumuko. Halos manganib na noon ang buhay ko dahil sa pag-aaral. Itinakbo ako noon sa ospital dahil sa dehydration. Dahil sa law school kung kaya unti-unti kong napabayaan ang sarili ko. Inisip ko na lamang na ito ang sakripisyong kailangan kong gawin para makuha ang mga pangarap ko. Sa kasamaang palad, Papa Dudut, ay bumagsak muli ako sa ikatlong pagkakataon. Nang mga panahong yon ay naisip ko na hindi na talaga para sa akin ang abogasya. Masakit man sa kalooban ay tinanggap ko na lamang ang katotohanan yon. Inayakan ko yun noon, Papa Dudut, para kasing nadismay ako ang namayapa kong ama. Hindi ko natupad ang pangarap ko para sa akin at para sa kanya. Matapos po ang sunod-sunod na failure ay tuluyan ko nang itinigil ang paghahabol sa pangarap ko. Naghanap ako ng ibang trabaho na related pa rin sa pinag-aralan ko. Pagkalipas ng ilang taon ay umayos-ayos naman ang buhay ko, Papa Dudut. Ito na nga ang mga panahon kung kailan ay muli kaming nagkita ni Noemi. Harvey? Oh, Noemi! Ikaw pala. Long time no see ah. Kumusta ka na? Grabe, balbasarado ka na ngayon ah. Ano, bagay ba? Mas prefer ko pa rin yung dati kasi baby face ka. Pero okay na rin to, maangas ang dating. So, kumusta ka na nga? Heto, buhay pa naman. Humihinga pa. Anong balita sa… Sa pagiging lawyer ko, hindi na natuloy. Tumigil na ako pagkatapos ng third attempt. Ayaw ako bigyan ng lisensya ng tadhana eh. Sayang naman. Pero nasa same industry rin naman ako. Para legal. Oh, I see. Mabuti naman. Akala ko tuluyan mo nang iniwan ng law. At least hindi man katulad ng lawyer, tumutulong ka pa rin para makamit ang hustisya. Tama ba? Oo, tama ka. Tsaka masaya naman ako sa kung anong narating ko ngayon. Wala akong regrets. That's good to hear. Eh ikaw, kumusta ka na? Dentista pa rin naman. May pamilya ka na ba? Oo, kinasal na ako last year. Dentist din yun na pangasawa ko. Aba, nakahanap ka ng kapareho mong propesyon ha? Oo nga eh. May anak na kayo? Soon. Ilang months? 3 months na. Congrats! Salamat. Eh ikaw, may pamilya ka na rin ba? Ako? Wala pa. Ine-enjoy ko muna yung pagiging single ko. Marami akong taong sinayang sa pag-aaral kaya time ko naman ngayon para bumawi sa sarili ko. Oo naman, take your time. Enjoy life, sabi nga nila. Ano palang ginagawa mo dito sa office namin? Magpapakonsult ka ba? Hindi. May susunduin lang akong kaibigan. Client nyo siya siguro, si Mariel. Yung may problema sa lupa nila. Siya nga, kaibigan ko siya. Ako nag-refer sa kanya rito. Hindi ko alam na dito ka rin pala nagtatrabaho. Halos 2 taon na ako rito. Magaling yung pinili mong lawyer. Hindi ka nagkamali sa referral mo. Sa tingin mo may laban ba? Naku, hindi ako pwede magbigay ng detalye eh. Basta, think positive na lang. I understand. Sana maipanalo nyo.
Tagal niya ng problema yan eh. Alam mo na, basta usapang lupa, walang pamilya. Sinabi mo pa. Anyway, nasa na pala si Mariel? Hindi pa ba sila tapos? Patapos na siguro sila. Antayin mo na lang. Okay, sige. O paano? Maiwan na kita ha. Marami pa akong trabaho eh. Sure, go lang. Good to see you, Harvey. Good to see you rin, Noemi. Masaya ako na nagkita ulit.